Huwag po kayong manghinayang, okay? Naburahin yung mga posibleng magiging dahilan na tayo ay ma-reject kasi masasayang lang yung efforts natin. Hello everyone, magandang buhay. So, by the way, ang dami ko pong nakikita ngayon sa Facebook na rejected daw po yung kanilang mga in-stream ads applications. So, nakakalungkot pong isipin, no, dahil alam ko po na ito yung pinaka-iintay nating pagkakataon na ma-review yung ating mga accounts kasi napaka-excited na nating ma-monetize. After all, the efforts na ating ilaan sa oras, paggawa ng content, so hindi po yun basta-basta. Pag-uusapan natin today kung ano yung mga dahilan kung bakit tayo nare-reject sa ating mga applications. Dati naman kasi wala pong review na ginagawa si Meta. Nung time na ako ay na-monetize sa in-stream ads, that was like March po. Yes, March po ako na-monetize sa in-stream ads. And wala po siyang review na ginagawa. Kasi nung time na na-reach ko po yung requirements, agad-agad po akong nagkaroon ng setup button doon sa aking in-stream ads at nalagay na po siya kaagad sa available tools. So after kong ma-set up yung payout account ko, nung nag-upload po ako ng first video ko, automatic po meron na siyang ads agad. So, like 3 minutes po yata yun. So, yun po yung kaibahan. So, ngayon po kasi, siguro naghigpit sila kasi nga ang dami na ngayong mga content creator and baka makompromise yung kanilang platform. So, eto po yung mga dahilan kung bakit nare-reject yung ating mga applications. Lahat, ang pinakadahilan dyan is wala ng iba kundi yung mga content natin. Dahil doon po sila nagbabase, kaya nga tayo tinawag na content creator kasi gumagawa tayo ng content. So ngayon, dahil gusto nating ma-monetize, meron na tayong community standards, guidelines, policies na kailangan nating sundin. So kung ikaw ay walang ideya patungkol sa mga community standards na yan, mga violations na yan, posible po talaga na ikaw ay ma-reject sa iyong applications. So kailangan po talaga natin isa-isahin yung ating mga uploads. Baka kasi isa sa ating mga video ang siyang magiging dahilan kung bakit hindi tayo ma-accept for in-stream ads monetizations. So ngayon, ano po ba yung mga klase ng mga video content na against community standards? So meron po akong tatalakayin ngayon na 4. So ang pinakauna na dyan, yung mga content na nagdi-discuss about self-harm, suicide, at saka yung eating disorder. So, kung ikaw ay merong ganyang content, so kailangan mo na yung i-delete ngayon. Huwag kang manghinayang na i-delete yan sa mga nakuha mong reactions dyan o kaya yung minutes viewed dyan dahil yan po yung magpapahamak sa account mo. So kaya kailangan mo talaga yung linisin. Okay, so pangalawang kind of content na pasok sa community standards. Depiction of violence. When we say depiction of violence, kagaya po yan ng mga disasters. Like talagang violente na mga pangyayari. Example dito is yung meron ka nakita sa kalsada na nadisgrasya, tapos kukunan mo siya ng video kasi gusto mong i-upload. Kasi magva-viral naman talaga yung mga ganyang klaseng mga videos, pero ang pinakapayo ko sa inyo, wag na lang. Kung gusto nyo mang i-upload yan, kailangan nyo takpan yung mga parte na kung saan makikita mo yung mga dugo, yung mga ganyan, mga duguan, merong nasasaktan ng mga tao, or mga anong klaseng kahayupan, yun po yun ay hindi pwedeng gawing content at pasok po yan sa community standards. So, pangatlong content na tayo. So, yun po ay ang sexually suggestive or yung mga explicit content. So, ito yung mga content na mga bastos. So, kung meron kayo niyan, kung saan is nakikita yung mga parte ng pangangatawa na dapat hindi ipakita, so kahit mapabata man yan o kaya matanda, hindi po talaga yan pwede. Kahit nga po mannequin yan na walang salawal, hindi rin po yan pwede. So pang-apat is yung promotion of regulated goods like yung mga tobacco, mga ipinagbabawal na gamot. So, yun po ay hindi rin pwede nating gawing content kasi yan po ang magiging dahilan kung bakit tayo ay ma-reject sa ating application for in-stream ads. Hindi lang po sa content natin or doon sa mga videos natin ang posibleng magiging dahilan kung bakit tayo mare-reject. Dahil meron din pong pagkakataon na tayo ay mare-reject dahil lamang sa mga comments natin, dahil lamang sa mga descriptions, sa mga title ng ating mga videos, or kaya yung pasimpleng comment mo lang doon sa post ng iyong kaibigan, like yung mga ipinagbabawal ng mga words, yun po yung magiging dahilan din kung bakit tayo nare-reject. So, kung gusto nyo malaman yung mga words na yun, meron po akong ginawang mga
reels dyan. So, pwede nyo pong puntahan yung aking mga reels. At saka, i-follow nyo na rin po ako. So, puntahan nyo po yung mga reels ko dahil meron po akong mga discussions. Apat na po yung words na ibinigay ko na mga bawal po dito sa Meta World. Yan po yung mga posibleng dahilan kung bakit tayo nare-reject sa ating mga applications for in-stream ads. So, ang maipapayo ko lang sa inyo ngayon, kung malapit nyo na pong maabot yung pinaka-requirements natin for in-stream ads monetization, please do check your contents po, maging sa mga comments ninyo. So, paki-check po yan dahil wag po kayong manghinayang, okay? Naburahin yung mga posibleng magiging dahilan na tayo ay ma-reject kasi masasayang lang yung efforts natin. So, kung ma-reject tayo, okay lang kasi meron pa tayong 30 days to 60 days na pwedeng mag-reapply. Pero sayang po kasi yung time na instead na monetize ka na, kikita ka na sa loob ng 30 araw, nasa process ka pa of reapplication. So, yun po yung gusto kong i-DN dito na dapat is i-check po natin isa-isa yung mga content natin, mapa-wall man yan or mapa-reels man yan, at saka maging maingat po tayo sa mga words na ating gagamitin sa pagko-comment at saka sa mga descriptions na ating gagawin sa ating mga videos. So, yun lamang po ang aking ma-share for today's video. Nawa po is makatulong po ito sa mga newbies natin dyan at sa mga naghahangad na ma-monetize. Please, paki-share po ng ating video nang sa ganun is marami pong ma-inform and hopefully is ma-monetize na po tayong lahat para happy-happy lang. Have a nice day everyone. Stay safe and God bless.